Support. Charity vlogger din po ito. Ayan, hello mga kalingap. Napili ko o napili ng nag-sponsor sa'yo. Anaconda! Hi mga kagwaps! So good morning guys sa mga sulit mga followers ko, mga viewers. Thank you sa inyong lahat. So good morning guys, saan man kayo naroon ngayon, mag-ingat. So ngayon guys, saan nga ba papunta ang inyong lingkod? Rich Vlog goes to Daet! Sa'yo may mga kasama kami guys. Kaway-kaway sa aking vlog. Ay, hindi kami nakita. Ay, ayan o! Nakapang ko, hindi ako nagkasya. So, ayun na, papunta kami. Ay, nasa Daet na pala kami guys, sorry. So, ngayon lang ako nag-intro guys kasi kinakabahan ako. Gawa ng, wala akong dalang valid ID. Naiwan yung aking passport. Ayun, checkpoint dito sa Daet. So hindi ako muna mag-intro. Iniisip ko, hindi muna ako mag-intro hanggat hindi ako makapasok sa checkpoint. So eto na. This is it. Pakita mo muna yung ID. Pinagtatawa na nila yung ID ko. Tama na, business permit. Business permit pa talaga yung dala ko. Ayan, ang laki-laki na ID ko. Sarap isampal sa mukha nila. Charot. So ayun. So nandito kami ngayon sa Daet, and then pakita ko sa inyo syempre, hindi mawawala ang nature kay Rich Vlog, di ba? So ayan, nature and pasok! Everybody's asking where you've been. I tell them that you're just a picture in a frame. I dissolve with the salt on your skin. I know that we shouldn't be doing this so low. Focus on my tongue, feel your heartbeat stutter in slow-mo. Breathe in, let go. Feel your heartbeat stutter in slow-mo. Listen, let go. Feel your heartbeat stutter in slow-mo. Lead and follow. Feel your heartbeat stutter in slow-mo. In slow-mo. In slow-mo. Guys, bali tatlong sasakyan kami. Kasama namin sila Madam Eng, and then si Charva. May mga kasama doon sa harapan. Interviewin natin to. Si Andrea D. Channel. Ayun si Andrea D. Channel. Ayun pa yun. Sino pa? Ano pang area? Ronalyn. Basta Ronalyn. Hindi nila alam kasama nila. Ako rin, hindi ko rin alam makasama nila. So ayun, mamaya kami, kwento-kwentuhan. So update ko kayo guys sa mga kaganapan. So from now, ito muna yung aking ipapakita ng mga video. So abang-abang mamaya. Si Sangke pala. Yung driver no, si Sangke. Kamay ni Sangke. Kamay ni Sangke. Yung driver doon sa white na Santa. Okay, so chok. Ayan, ayan po. Tingnan mo naman po yung second. Ako pa, Kaway ka, kaway! Kaway!
guys. Larga na naman. Larga na naman kami behind the scene. Ay, maganda yung puno. Buwan na na. Yung... Drowning in an empty sea. Part of you, part of me, and anything we wanna be. Tell me yes or tell me no. Jealous as a day that you gotta find the antidote. Your hands at my throat. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Breathe in, let go. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Listen, let go. Feel your heartbeat stuttering slow. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. In slow-mo. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Slow-mo. Ate! Missing busy, hello! Naku na, nahuli kami. Umalis na kayo ng 10. Eh, dumating kami ng mga 11. 10:35. Oo, naku, di na namin maabutan yung lakad ninyo, sayang. Nagkanda buhol-buhol na yan, mami. Ay, paano yung binigay mo na? Ito na, sinuot ko na. Ay, Binigay ni oo. Raji. Ito Ay, na. wow, thank you. Ayos kami ng bahay, baka ka kumawala. Oo, Ay, wala kami kwarto. Walang lock. walang Yung mga, ano. Yung mga Oo. valuable item. Oo. Ito na yan. May dati akong kwenta. Hi guys, Regalawan na si ni Mami Raji. Itna, ayan, nandito ulit ako Nagtatanong ako guys. sa'yo kanina. Kala ko sino yung Ashiel, Checkpoint kami, sa checkpoint kami kanina. Hindi nga kami kay surprise talaga. Oh, kaya sabi ko, sabi mo kay Kuya Bobby, nag-usap na kami ni Kuya Bal. Sabi ko, alam na ako ni Kuya Bal yun. At hindi ko, bahala lang si Kuya Bal doon. Yun. Tatanong lang ako. Siyempre, para kung saan. Oo. Lahat naman yan na effect ko yan. Oo. Kaya sabi niya, okay, sige. Nasa checkpoint kami, Kuya Bob. Tapos sabi naman ni Kuya Bob, saan ba ang checkpoint? Saan ba ito sila pumunta? Naguluhan si Kuya Bob. Si Kuya Bob. Bakit may checkpoint? Sabi ko, hindi muna tayo magsabi sa kanila na kukumboy tayo kay, sama natin si Sing. Kasi baka mamaya mahul tayo. Dahil, siyempre may checkpoint nga doon. Kaya, yun. Basta kung makalusot tayo, surprise na lang, no? Ganun. Tapos yun nga nung nalaman ko na kakaalis nyo pa lang, sabi ko, sayang naman. Kaya lang ito, hilo na. Kasi wala siya karelyebo. Tapos walang pahinga, walang karelyebo. Hilong-hilo siya. Pagdating dito, plakda lagi kami dalawa dyan sa... Plakda kami dyan sa labas. Ginwardyahan kami. Nagulat ka agad eh. Makasya ng forever po kaya kayo, Red. Ay, sorry po, Brown. Ano po pangalan niyo, ma'am? Arsen po. Can you be my, ano sasabihin ba? Ano sasabihin? My love. Can you be my, may kaibigan? Sure naman. Sure naman. Mahaling pa ako. Bukas na lang, gabi na. Naniniwala ka sa labas first sight. Naniniwala ka ba sa love at first sight? Ako hindi. Parang mo
Uy, nalatot ka. Yan ang mga hugot niya. Second side mo. Yan ang mga hugot. Second side. Hindi. Ilan taong ka na? namin sa sasakyan. Hulaan mo. Hulaan ko. Kaso nagsusuka siya eh. Nagsuka ako kanina. siya? Nagsuka ako gawa ni Boda. Uy, parang hindi ikaw. Hindi ka warit yun. Parang mahal ka para. Ang mahala tayo habang buhay. Uy ka na, nahanap ka nanay mo. Hindi, kilalanin ko muna po. Kanan ka po. Sino binuntis? Siya, Kaliwa. binigyan siya. Hindi, kanan ka po. Sanay ka po sa kanan. Oo. Ilang beses ka na pong na broken hearted? Hulaan mo. Walaan ko mga 5, 10. Pero sa 10 sinabi mo, 15 ang mali. Paano yun? Sino mahirap yan? Lagi kang tatawa Para magkasama mo tahimik yan. si Bunso. Ba't ka po masaya? Kasi hawak-hawak ko yung kamay ko, tama? Dahil single to promise. Single yan. Pare, Parang single yan! Uy, single yan! pare, konting jogging lang ito, pare. Ay, ano ba? Jogging na. Hindi ka na bless, ubianan mo. Oh. Ay, hindi. Anak niya. Anak, Mama nanay, mo yan. mama po kita. Ayun. Tanong mo kay Kuya Bal. Tanong mo kay Kuya Bal. Hawakan Ano yung mo kamay kay ko. Kuya Bal? Huwag kang bibitaw hanggang dulo. Oo. Ako nakakapit kay Sir Baloni. Ala, la, la, la. Ano yan? Kasalan na ba yan? Ano ba ito? Kasalan na yan, Kasama Kuya sa Bal? Kristan. Alam mo sinasabi nila sa Kristan? Ano? Pag Ba't ang higpit ng hawak mo sa akin? Siyempre, ibig sabihin pagmamahal yun. Kaya patawa ko lang. Ang problema, mas kinikilig sila sa kaysa sa atin. Ano kayo nangyari? Hindi makatingin, kinikilig. Hindi, kaibigan lang muna. Kasi bata ka, ilang taong ka na? Hulaan mo nga. 24? 100 years? Mukha naman ako matanda sa'yo. Wala, matanda na talaga pala ako. 18 pa lang yan. 18 ka pa lang? Tamang-tama, 18 din ako ilang beses. Kasi nung nakaraan hindi ako nag-birthday. Kasi alam ibig sabihin din content. Mamainor ka, mamainor ka. The views, Republic Act 7610. Oh, wala Oh, grabe. Kompleto. Kaibigan lang kasi Nasa yung logbook mo, di mo pinapirma sila o mga bagong dating. nakakasilaw po. Ay, Sila ang kagupuan mo. ano po pala ito? Anak-anakan nyo. Di tayo Galo-galo. Oh, lagot ka dyan, lagot Sige, ka. tanong lang.